Good morning, sir. Good morning, sir. Ayun o. Nakarating ka na sa bahay namin. Ayun, yung si Sir, Ramil. Ramil, sir, no? Romil. Siya yung kausap natin dun sa San Carlos project. So ito yung sinasabi ko sa kanya na project na pa-estimate yung salamin. Ito, sir, owning window na 3. Tapos doon jealousy na lang. Jealousy, yan. Oo, yan jealousy na lang Ito, para. owning window to. Oo. Bali, dito. Parang sa kanto namin, 3. Parang doon sa bahay. Dito, 3 din. Oo. Tapos lagyan mo na lang screen, no? Screen. Pati doon sa taas. Ano, good morning po sa inyong lahat, mga boss. Yung dyan sa jealousy frame niya, sir. Ito, white yung ano niya. Oh, white. Yung dyan sa ano. May white bang ganon? Wala, aluminum lang. Brown. Brown, di ba aluminum yon? May aluminum sila, may aluminum powder coated na brown. Yung Jalo Plus na kasi yun. Yung ano eh. Pero tingnan natin kung may mahanap tayong puti, bagay natin para mas maganda bagay na bagay niya. Sige. Tapos yung salamin niya, yung same lang yung ano lang din, mirror na, 1 mirror. Parang yan sa bahay. Parang yung design niya. Sukatan ko. Sige, sir, sukatan mo muna. Dumating na ako dito kanina, alas 7. Hindi ka tumuloy. Ano? Kumain ka. Tikman ko muna yung luto ng ano. No more nail kami pa rin, No more nails. Sige. Yung ano yun doon, sa Sapotong Shell yun, this week makakabit na namin yun. Yung salamin doon? Yung ano yun doon, yung... Sa San Carlos? Yun na rin. Buti naman at may pinagawa na nila. Akala ko nga matatagalan pa eh. Yun doon? Oo. Tapos na. This week, tapos yung iba, siguro na yun, siguro yung iba. Ano naman yun? Marami pa akong project. Kaya yata kayong gagawin doon yung sir. Tsaka may mga bubuksan akong mga project. Meron din akong layout na project ngayon. Kayo Diyan dito lang. maganda sa akin, kung makuha natin yung bintana yun, no? Oo, walang problema doon sa bintana. Basta bigyan mo ko ng special price. Basta kayo sir, walang problema ito. Ayan sige sir, salamat Ayan sir, kung sinong gusto magpagawa, so makikita nyo dyan JNG Aluminum Supply. Makikita yung FB page niya dyan. So si sir din pala yung gumawa doon sa project ni paring Rex Vlog kay Ate Ruby. Ate Ruby Bautista, yan, shout out kay Ate Ruby. Ayan, so pakibisita na lang po yung vlog ni paring Rex Vlog. Yung mga bintana po doon, siya pa yung gumawa. So ingat sir Sir, salamat sir. Update ko na lang kayo. Oo. Uunahin namin yan. Sige sir. Ingat sa ingat sa pagdadrive. Bago Monday sir Bago siguro mga ano ba ngayon, mas Merkules pa lang ngayon yata. Merkules? Ay, hindi. Ay, Martes. Martes pa lang. Malayo-layo pa. Sabado siguro. Tayo namin gabi, Sabado. Ayan, sir. Sige sir, ingat. Good morning. Okay. So punta muna tayong Tarlac. May bibilin po tayo. Tapos yung kalimutan ko, papagaw ko pala yung grinder. Yung grinder nga dyan. Grinder. Wala. Okay. So dito po tayo sa Wilcon Tarlac, mga boss. So bili tayo ng concealed hinges. Okay. Tapos no more nail. Okay, kulang yung concealed natin papuntang Bani project. So tara, samahan nyo muna ako. Concealed niya.
Full overlay. 5. Nanganak na? Hindi pa. Hindi ka lang nanganak na. Nagkulang ako ano sir. Ano pa? Drawer guide. Hindi na. Yan lang. Nagkulang lang ako. Ano na sir? Oo. Tapos kulang ako ng no more nail. Ayan, sir, saan pala? Oo. Doon na. Nakala ko. Hindi lang yun. Wala, mortar lang ako. Ano, sir? Ay sir, yung no more nail. Saan ba? Ilan? Isa lang. Nakasang kayo, sir? O yung nakatog? Naka ano na siya. Yan. Hindi yung ano. Yan, yan. Magkano na yung isa niyan? 219. Okay, thank you. Okay, 219. Sir. Ano? Bakit? Okay, kailan ka ba manganak? August. August, July. Dito pa. Sige. Sige, thank you Okay, nakabili na tayo. So yung concealed na for overlay, nasa 254 po yung isa. Bawat isa. Tapos yung no more nail, nasaan na yun nung no more nail? 219 po yung isa. Bali ang binayaran natin dito 1,489. Okay. So tara. Uwi na tayo. Tara tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. Dito pa natin natin dahil magkakarga mamaya. Magkakarga tayo mamaya ng cabinet. So nasa parkingan ko na yung mga cabinet natin. Okay, pinagawa ko na rin tong grinder. So magagamit po nila ito doon sa site. Bali, ibinok ko rin sa Transportify yung magkakarga nitong mga modular cabinet. So something na siya dito sa amin mula hanggang dito, mula dito sa amin hanggang sa Dakap Norte, Bani Pangasinan ay 13,500 po yung charge nila. Okay, so ayan na po yung mga gamit natin. Ayan o, di-deliver sa site. Dami. Ayan o, punong-puno. Punong-puno mga boss. Nakabalot na po yung iba. Ayan o, dami. Okay. Wala, sana si Furniture Boys Vlog. Ayun. Hello, bumili po tayo ng para sa pintuan. So papapartis natin kay Furniture Boys Vlog. Ayan o, in the house. Kay Sir Larry Aguinaldo. So ayan o, namili kami ng mga materials. Lacquer thinner, sanding paper, ano yan, ano pa yun ito? Sanding sealer. Yan po yung mga binili namin. So mamaya bibili pa po siya ng pang top coat na boysin. So boysin daw siya. Davis ako. Walang gamitin niya. Hindi niya daw alam gamitin yung Davis mga boss. Yung
ano, kabisado niya yung buisin. Hindi niya siguro alam kung kaliwang kamay o kanang kamay yung gagamitin niya doon sa Davis. Okay, so ayan, dito ulit tayo sa bahay mga boss. So nakapag-ready na yung mga kasama natin pupunta sa Bani, Pangasinan. So may buhat na rin yung ibang mga gamit dito, nandun na sa garahe. So bubuhatin na lang nila yung isa doon. Okay, so andito rin si Furniture's Boys Vlog in the house. Shout out. Shout out kay Master Manny. Ayan guys, kay Maninogoy. Maninogoy, the artist of the year. Saka pala yung asawa ko, hindi ko na shout out. Ay, Shout out kay Karen. Oh, Karen. Aguinaldo. Aguinaldo. Ayun, oh. Tingnan natin yung ano sa sampulan ni Sir Larry. Na ano, pinto. Papakinisin daw niya parang salamin. Pag hindi na rin nagawa, patuman na lang natin ng salamin. Yun, hindi na parang salamin yun. Talagang salamin na. Subukan ko magsalamin mamaya mga boss. Pagkatapos. Okay, so dito sa bahay. So ayan, nagawa na yung ano yung bed frame. So puro tabas. Mga tabas. Pinagdikit-dikit lang namin mga boss, no. Nakikita nyo. Puro tabas yan, pati dito sa gilid. Pinagdikit lang namin para makuha yung lapad niya, pati doon. So tabas-tabas lang. At least mga gamit. Diba? Tapos naglagay na rin tayo ng ano dito mga boss. Drawer. So gulong yung ginawa ko. So may gulong po yan. Kasi medyo mabigat na yung ito. Kung lalagyan mo pa ng sliding, yung drawer slide. Ayan, oh. Tabas-tabas din mga boss, oh. Pinagdugtong lang namin. Pati dito sa kabila, dugtong na rin. Okay, tapos dito, ayan, oh. Gumawa tayo ng pwede nilang ilagay. Ayan, dugtong na rin yung banda ron mga boss. Ayun, nakikita nyo, dugtong na rin. Ayun. At least na ano, may pinuntan yung mga tabas natin. So hindi lang ginawang panggatong, kundi nakagawa tayo ng isang bed frame. So nakasukat ito doon sa foam na nasa bahay. So may pumpa tayo doon, extra pumpa tayo doon para dito. So nakasukat po yan. Okay, ganda. O, diba? Tapos dun sa taas, hindi na kailangan ng bed frame kasi ito parang bed frame mo na to. Foam na lang kailangan. Okay, hintayin na lang natin yung ano, yung sasakyan. Ano yun, sir? Hindi pwede yung sa akin? Parang hindi abot yung isa ko mo. Ano ba yung local sa atin dyan? Yung sa akin, yung sa'yo? Baka sumobra sa original yun. Ayan lang. Tignan natin yan dito. Oh, lalong nawala. Barado ito. Oh, tignan mo nga. Lalong nawala. Talagang local yung sa'yo. Local nga yata. Tusukin mo ng walis tingting. Bumara. Hindi mo binabaran ng ano. Hindi mo binabaran. Hindi, nag-spray na, nag-top coat kami ng ano nung minsan eh. Top coat kami ng, tawag dito, tangke ng motor. Pinag-practicean namin, retain. Adjust lang pala. Okay na? Sarado lang. Nag-adjust kasi yung hangin. Ibig sabihin, pwede rin sa akin. Yung hose ko, no? Pwede rin. Yung sa akin lang yung ano. Pero yung sa akin ay gagamitin ko. Ayos ah. Sige, para walang dahilan. Okay, so yan po yung ano natin. Yan na po yung sasakyan papuntang Bani. Tagalaminos kayo, sir? Tarlac po. Ah, Sa San Miguel lang po.
Ah. Ang nakalagay doon, Alaminos. So, taga Alaminos yung driver, sabi. Ano to eh, San Francisco. Saan? Sa may San Miguel. Ah. Yeah! Sige. Okay, so ito pa yung mga ikakarga natin. So nauna na yung isang malaki. So tatlong malaki po yan. Ano. So ayan, lahat yan ikakarga po natin doon. Dami. Sobrang bigat. Tapos init. Boss, pwede makisuyo? Makikicharge lang ako. Oh. Ready na. Okay. 12% kaya mo. 12% kaya mo. Okay na po, sige sakay na po kayo dyan. Picture, ay teka lang po na po, pipicturean ko muna po pala. Picturean ko. Yung isa doon na lang sa harapan. Opo. Ituturo yung daan. Opo, sige po. Sinong punta doon sa harapan? Yung magtuturo ng daan. Alam niya yung tamang daan. Tamang daan. Tamang daan. Sige po, kasi sasara ko rin yan para hindi lipad-lipad yun. Hindi po, Ihatid na lang po namin sila doon. Hindi ba kita kaya yan? Kung nagtapos? Oh, sir, 13.5 na yan. Bahala na kayo doon sa ano. Ay, maraming salamat sir. May pangyosi rin kami kahit papaano. Oo, sige. Maraming salamat sir. Oo. Papirma na lang po ako. Tunayan na. Ah, hindi na kailangan ng pirma nyo. Di na? Oh, accept delivery na. Signature not required, sabi niya. Oh, sige. Ingat na lang sa biyahe, sir. Maraming salamat po. Pagka may kailangan lang kayo, Oo. ano nyo? Susunod na deliver. Okay na ba? Punta na sila. Punta na sila ng Bani. Bani Pangasinan Project. Okay, balik na natin tong bakod natin. Bakod na tinanggal kanina. Kasi medyo alanganin. Yun. Okay. Ayos. Okay, so ayun mga boss. So, pauwi na rin si Furniture Boys Vlog. Shout out. Shout out. Shout out kay Sir Manny. Babalik pa siya bukas kasi masyado siyang maaga kanina na pumunta. Siguro, mga dating ako bukas, madaling araw, mga alas 10. Oo. Madaling araw, alas 10 ng umaga. Okay sir, ingat ha. Oh, sir. Ingat sa pagmamaneho. Bukas na lang, sir. Oo, sige. Okay. Okay na mga boss. So babalik pa siya bukas. Tapos yung mga tropa natin pumunta na sa Bani Pangasinan. So stay-in po sila doon. Ikakabit na po nila yung ano na yun, yung mga cabinet na ginawa nila. Tapos dito sa bahay ito yung natapos ni ano, yung pinto. So babalikan pa po niya ito para i-top coat. So ito na po siya. So tatap coat pa to. Medyo makinis. Medyo makinis na rin mga boss oh. Parang salamin na rin pag dito ka sa side. Pero pag nandito ka hindi masyadong halata pag sa harap. Pero makintab na rin. Ayos. So medyo malamig na daw kasing panahon. Kaya sabi niya bukas na lang i-top coat. Kasi namumuti lang daw siya. Sayang lang yun daw yung materialis pag ganun. So mas maganda daw mag top coat top coat yan pag mainit yung panahon.
So ganun po mga boss. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga hanggang dito po muna yung vlog for today natin mga boss. So kita-kita ulit po tayo sa susunod na vlog bukas. So pasyalan po natin yung Santa Ynez, tapos yung project natin dito na layout kila Badinoli. Tapos tignan na lang po natin kung makapasyal po tayo sa Tarlac City project. Okay, so ingat po tayo lagi mga boss. At God bless.